the name of the place? School. No. Zoo. Cebu Safari. Okay. Oh my God, I want to hug them. Parehas ka sa residence. This one and that. Isa tong ganahan mo feed nata diri. Kisay ka na magpa-fade. Pila ka book inyo, ma'am? Magambang na gyud ni Ro. Ready? Sisi. Go! Wow! Diri na sa sunahan, ma'am, para mo arin rapod sila. Wow! Diri, ma'am, may tubig diri. Good job. Tulga naman na itong 800. Siesta na siya. Baro ni ana siya kadiyot nili. It's so cute. Yep, I knew it. We did. Those smiles. Sige, pagawas ang manok. Basin mo baro. Manok. You want manok? You like manok? You want manok? No. They are tired of running. That's why they're so. They're not, right? Yeah. So pretty. Whee! Ah! Afternoon everyone, welcome to African Savannah. We call this place African Savannah because all the animals in here is from Africa. So we have here 6 different species of animals. We have 5 different antelopes and wildebeest. Katong magkakalaban nilang simba sa live. Patay na naganan ba? Yes sir. Sila managan. Munay kapanghantingon sa mga cheetah. So, tanawon mo na to sila is para sila mga deer, no? Pero actually, dili sila deer. Eh, ang deer is, ang kalahian sa ila is antlers ang mga deer. Ang ilang mga sungay kasa-kasa nga niya. Mapulihan rapot nila. Matangtang siya, mapulihan niya. Unlike ani sa ilang mga antelope, dili kita siya mapulihan. Fix na kita siya. What about it? Maybe ang giraffe na siya. So kanadi yung stripes is muraragyan mo na siya ato ang mga fingerprint. So tanaw na to sa ila mga stripes or pari-parehas pero same na sa atong fingerprint nga. Hi, zebra! Oh, it's in the middle of the road. Zebra! Zebra! There's two. Black and white. I cannot see. Makita rin nato nga na sila sa kakahuyan muna na ilang natural behavior. That's their safety lane na sila sa kakahuyan para ma-prevent nila mga predators. Why is he? Oh my god! Oh my
Okay. Oh, you're so fluffy.